Engineer Makoy na Lucilo Tadi Serpio. Siya ang kunyan, ang Technical Services Department Manager. I-discuss niya na pag natapos na kompleto na ining kumbaga enhancement ka na substation digdi sa Barangay Dunao sa syudad ka na Ligaw, mas magayon ang supply kan kuryente digdi sa 3rd district bako sana sa Ligaw City. Dahil ta mabawasan Serpio so pag para buro brown out saro pa kunyan mas madali na makapag-responde sa mga linemen kan Aleco ta pag nagbukas na ning enhanced na substation digdi sa Ligaw magkaigwa na ni anom na mga feeders halit sa dating tulo. Ibig ngayon sabihin mas mahalipot sa area na dadalaganan kan mga personnel kaya mas marabasinda na makapag-responde kaso may problema Serpio sa supply kan kuryente and saro pa mapabawasan so systems loss kan mga konsumidor kaya pag nagbawas sa systems loss kan na Aleco siyempre mas matapit permanente and pwedeng magkausa para magbaba Serpio na presyo per kilowatt sa supply kan kuryente ka na Aleco. So sa ngunya na pagkaaga, yaw digdi si Congressman Joey, Congressman Zaldico, so mga personalis man kan Albay Electric Cooperativo Aleco para panginutan ining groundbreaking na ini kan enhanced na substation tabi Serpio halin sa 2 by 10 megavolts maghihiray ng 2 by 20 megavolts tabi Serpio mas dakula ang kapasidad mas dakula ang kakayanan na makapag-supply ng kuryente digdi sa Ligaw and sa mga pagtaranin tabi Serpio yung municipios digdi sa Tercer Distrito kan Albay and apwera digdi sa Ligaw tabi Serpio medyo relevant ko lang ta amulan taman suminsay ni Congressman Zaldico apwera digdi sa Ligaw nakatalaan ng Tadi Serpio na groundbreaking ceremony taud-taud na hapon duman sa Pulyat Substation. Very crucial itong Pulyat Substation unta sa matapos ito data di Serpio mataon insufficient kung supply ng kuryente duman sa Bicol International Airport and sa ibang loads halik duman sa Washington Substation sa Legazpi kumbaga may papalis na digdi sa Pulyat kaya dahil na masyadong kargado duman sa Washington nababawasan ang pagparapuro paralsok kan kuryente duman sa syudad kan Legazpi. Iyon ang pinagapod Joshua na nagpupo ng ngunyan ang rehabilitasyon. Bakong suigwa pa sa nang mapuon. Bako? Ayo tabi Serpio sunod ng mataram kay ni si Congressman Zaldico dan ako Bicol Party List supaya nga mensay kumbaga kan taon na siya ang nagitukaw as chairman kan appropriations siya so kumbaga nagkonsigir na matauan ng pondo ang rehabilitasyon kan Aleco. Nagunta Serpio na pahayag si Congressman Zaldico kan ako Bicol Party List. Sige. Good morning. Finally, itong event na ito nabagis na at matutuloy na. 2020 funds pa po yun dati nabagsitan 2025 to grounded. So, finally. But before ko mabasahan ito yung speech, regarding sa sinabi nito sa international cruise port, no? We have allocated this year also mga 2,700 million ito sa 1.4. So, yan na lang ang kulang na hindi pa na this year na ilagtaban niyan para ma-invite pa ang mga cruise port and the improvement of sinasabi kong container port, no? So, we have more jobs, more tourists in about 2,000, 12,000 tourists once na matapos naman ang international cruise port terminal na yan. Ito na ang the last 2 years, pero this year, hopefully, the growth and implement that's the Ulacan improvement. Then,
of course, dito po ang gabos na ini na development ang world-class hospital at Sigapitin J. sa Kamay Alliance, Global Hospital. Dito na yung po gabos ini maagi sa dapat stable na electricity. So ini po ipunan pa na hindi sa South District sa Rizal, yan at panahapon, kita sa Kunyat, para magpagawa ng stable na substation. So, gabot po yan na siguro ng mini-GN Boksit, every six na gabot siya kang 2023 at 2020 sabi what's the best solution para mag-stable ang kuryente pangalbay. Sabi niya, dapat niya every banwa, every municipality lagyan pang substation. Then of course, kanini kong 20 years ago pa, we keep on inviting ng mga investors. Sabi ni Kong Joy, habang wala kitang stable kuryente, dahil kitang nagkakaigwati mga investors. So, finally, sabi nga ni Kong Joy Kasubagay sa Providential, naglag po kita sa Roman, sa appropriations, nalagan pa po, it's a God's rule na nalagan pati funding. Ang ko na yan, root cause kang gabos na problema po dito sa Albay, yung mga basic ang kuryente, na dapat din ito, being a first-class province, dahil po kita dapat problema sa kuryente, dahil kita problema sa trabaho, but because of man-made problems, because of our issues ng mga namumuno. No? So, sana with this rehabilitation, with this welfare, so pa na po pagpabayan na nabigan si pag-iraray sa darkness kang alerto kang electricity. Then basic unit, gabos na sa tuyang mga generation, gabos na sa tuyang ako, pamilya, makikinabang, nino po kita gabos. So dapat kita magpahintulot na pagpakiaraman o maraot pa ang satuyang electricity once ini napakaray. Sa tamang management, sa tamang dahil maging independent ang Aleco and magkaiglang tamang management. Padagos po ini kasi masigurano pa po ng rehabilitation. Gano'n na isa ng auto. Pag dahil kita nag-change oil, dahil kita naglalag si filter, dahil kita nag-maintain, tama. Dahil hindi po ma-delay siya na, ma-profit ng Aleco. Dapat ma-maintain and ma-expand ang development ng sapuyang electric cooperative. Anyway, basta ako ng sapuyang maray sa pagsabihin ng kaibigan. Sa wakas, narito na po ang araw na matagal ng inasam ng bawat albayano. Ang pagsisimula ng pagpapabuti sa serbisyo ng kuryente sa Albay sa loob ng mahigit 2 dekada, nagtiis tayong mga albayano sa madalas ng brownout at sa kawalan ng maayos at tapat na supply na kuryente. Dahil sa nakikialam ng ilang mga namumuno sa ating bayan na wag na dapat maibalik. Wag na tayo magpabudol. For 20 years, nabudol po ang Albay, hindi lang sa kuryente, hindi sa tubig ng Legazpi. Ngayon, binigyan natin ng 1 year, kulang pa daw ang 1 year. So 20 years na yan pinagminuan, no? So dapat wag na po tayong malinlang. Sa 20 years na kanyang pamumuno, na-expect na po mabudol ang Albay. Na-expect na mabibrinos ang Albay. Kaya wag po tayo magkamali sa aming team. No, kaya kailangan po kaya pinangisin na ni Kong Joy kanina, na pumayag lang siya maging governor dahil kailangan po natin na may matinong governor na kaalyado na aligned
sa development ng Albay. Hindi aligned para ibulsa ang quarry sa Albay, hindi para ibulsa ang tubig ng Legazpi, hindi para ibulsa ang revenue ng ira ng siyudad ng Legazpi. So, kaya pasensya na po at masyadong tayong direksyon. Kasi po, na-expert na ang pagpapananalita. Kami is only 3 or 6 years in public service. Pero nakikita niyo po, walang tigil ang development. Hindi pa po ako naging congressman sa Cubicol Party List. Nakita niyo naman, nandiyan ang boulevard. Mayroon pa tayong mayan sa Conferential Road, the bypass road. The international effort, last 15 years, pinag-uusapan namin itong Joey. We have been presenting sa malalaking corporation sa Manila, pero anong laging sabi nila? We are not yet ready. Sa Amerika, ganun din, 20 years ago. Bakit kami pupunta dyan? Bakit kami nagre-retire dyan? Meron ba kayong matinong hospital? Meron ba kayong tertiary hospital? Now we're doing, hindi lang po tertiary hospital, but a world-class hospital that will create a multiplier effect in the economy of Albay, of Bicol region. Hindi na po tayo magiging second poorest region. Hindi, sabi ko ako kahapon, we will have a double-digit growth in economy. Malalagpas pa po tayo sa national average ng 6% GDP. Once matapos natin ang hospital, marami pong retirees, maraming investors dahil mapapalagay sila na ito ang best retirement hub ng isang Pilipino, ng isang foreigner, na maganda ang simoy ng hangin, fresh, clear, and healthy. Wala po tayo dito ng coal, wala po tayo itong super traffic na katulad ng Manila. Marami na ang mga Bicolanon, marami ng doctors, nurses, international na gustong bumalik sa Bicol. Pumunta rito para magtrabaho at maibigay ang sa kanilang expertise ang medical technology. Ang ating pong buhay sa magandang hospital, from 60 years old average, pag nagkaroon tayo magandang hospital, na-extend natin ang buhay ng bawat Pilipino, ng bawat Bicolano, ng bawat Albayano, ng another 20 years. Basta meron tayong magaling na hospital, magandang diagnosis, and ready. Pakikita niyo po, ang Albay Bicol Regional Hospital ay zero billing in the last 1 year. Wala ho tayong binabayaran basta ano. Pero with this international hospital, with this global hospital, sa aming team, sa itong Joey, si Vice Governor, for my sisters, si Salida, sa mga congressman, si Congressman Christopher Co, and Congressman Gil Bongalon, masisiguro ko po na ang aming vision ni Congressman Joey Salceda ay super nagaganda ang Albay dahil tama po ang aming direksyon. Huwag tayo magpapadala sa budol-budol at kung minsan nai-endorse pa po ng ating isang, ayaw ko nang sabihin, pero nai-endorse po at napagsasabihan, nagmimisa pa. At so, isang tao lang naman po yan at nabubulag-bulagan. So, sa isa, nabudol na rin. So, mula sa ating mga pang-araw-araw nating pamumuhay, sa pag-aaral ng ating mga anak, maging sa maliliit na inaharap sa buong Albay. Ang Ligao Substation na itatayo dito sa Barangay Binao ay may initial capacity na 2 by 20 MVA megavolt ampere. Thank you. Na magbibigay ng mas maasang serbisyo ng kuryente sa buong sakop ng Aleco. Hindi lang basta dagdag na kapasidad ang hatid dito, kundi sa modernisasyon ng operasyon. Again, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po tayong lahat at aasahan niyo po, hindi lang tayong generasyon, next generation, until 100 years, itinulang po natin ang pagpapatakbo ng ating kuryente
more and more progress. Progreso po ang ating. Lahat po tayo dito magbibiyaya. Ang ating panalangin, mga G, para sa atin ay umasenso, magkaroon ng trabaho. Ang bawat Bicolano, hindi lang sa Bicolano, makikita nyo, pati mga foreigner, magkakaroon na maraming investor, maraming international hotel chain, maraming industrialization, factory, hopefully agriculture, pag-develop na rin po sa Albay. Yan ho ang ating panalangin and prayers for the last 13 years, and it's now becoming a reality. Hindi na ho to dream, hindi na ho to pangako, kung hindi nangyayari na po, and sana huwag na tayong madisparil. For 20 years, lagi ko po sinasabi, 1986, 1983, dito ako pinanganak, 1970, mas maganda ang Albay, mas maganda ang Legazpi. Tinamahan po tayo ng dilubyo nung pumasok ang 1998-2004, nung pumasok ang mga pambubudol. So, wag ho tayong bumalik sa mga budol. Dapat may tama natin na botohan. Pasensya na, medyo dinedireksyon natin, pero kailangan natin mamulat. Kailangan tayo mamulat na dapat iboto ang tama. Nandiyan po ang ating ekonomista. Itong Joey Halseda, maganda ang sa kanya. Bali Victoria na sa seminaryo yan. Kaya very, very bright ang kanyang mga idea. So again, salamat po sa inyong lahat. Maraming dahil ko ka tubig o party. Kaya tadi na-check na istorya na isipin sa Barangay Dunao, sa Legazpi City, ang groundbreaking na basta pinagayon na substation hindi sa sulat sa Sigaw. Kay Barangay Sirpio, si Boy Mata sa Bubil, mabalik sa area si Jimmy. Ako po, si Sabino. DCGB on assignment. Thank you so much, Joshua. And kasabay dyan si Chief Jimmy Pading Jim, pati naman si Boy Mata. On assignment yan, ta nganing on our part, masabutan ta ang nangyayari talaga. So, totoong istorya manungod dyan po sa pagmaniugot na mapakaraynaan supply as in service ng kuryente digdi sa Albay. Anong advice mo tabi Pading Nald? Si Chief Jimmy naka-standby, Chief Jimmy, mahanap ba mo na kita Chief Jimmy tabi nindiit, tamay kung pakita kay acknowledge na sponsors man, then ikaan masunod halik dyan sa indong pinagsusubaybayan na okasyon. Oras Pilipinas, it's 9:36. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andres Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andres Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shea, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhas agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, mismo infrastruktura, finansya tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albayahet ang at lahat, oh. Albayahet ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa at bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! Happy Shabby Smile. Shabby Shabby Smile. Para sa bagong Legaspi. Shabby Smile always. Happy Shabby Smile. Shabby Shabby Smile. Para sa bagong Legaspi. Shabby Smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liveroid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre padi. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ang paborito ko padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na padi. Makanta na ako. 131. Ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Ay, kaya pala ubos ka agad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang. Baka pati boses mo tangayin ng sipa. Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shea, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhas agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad.
Udat kan Legaspi Si Konsi JP Lee Handang magserbi Kon si JP Lee Dedikadong servidor si JP Lee Tinatabangan niya gabo si JP Lee Para sa Legaspi nyo si JP Lee Serbisyong na matanos Kon si JP Lee Handang magsilbi Kung si JP Lee Handang magsilbi Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat Padignal. Pasok muna natin si Chief Jimmy, ano? Then pag-ready na wala na. Okay, no problem. Halat-halatun na lang tabi. Naka-schedule man kita niya na makahurun ta ang Executive Director man kan ako Bicol. Yan si Attorney Mayor Pido Garbin Jr. Ano, kung available yung time niya and then maaraman ta. Ano ang thrusts pa sa nag-adang-adang po na Congress kung papaladon na maibuelta sinda dyan sa lower house and so ibang mga ipipaabot paninda na kumbaga tabang sa manlaylay na sektores kan sosyedad. If ever available po si Attorney Mayor Pido Garbin Jr. ang Executive Director po kan ako Bicol. Ready ta lang tabi anytime na mag-signify si Attorney Mayor Pido Garbin Jr. Dati man yan congressman in fact si ang nominee sa kunyan sa ining ako Bicol. Kung signal lang pa di
kung siyang available, then hook up na kita tulos duman sa satuya mga sister station, FM station sa Bilog na Kabikulan. Meantime, on assignment, dyan sa paglilibot. DCGB on assignment. Iyaw na si Chief Jimmy. Chief Jimmy, what's happening na dyan? Yes, salamat Pipadi. Nagbungkaras pull out muna kita naman sa pinagigibuhan kan na ground breaking ceremony sa compound kan na Aliko sa barangay Dunaw sa siyudad kan na Ligaw. Dahil lanta, nagapod sa tuya si Sir Rick Mendoza na may suminangsang na truck na dyan sa may pinag-reblock na tinampo sa barangay Salugan sa Banwaan kan na Kamalig. On follow-up na kita tabi pa rin. Pasiring dyan sa nasabing area and kanayo naman, diretso na kita. Diretsoan na activity kan ako Bicol with Congressman Joey Salceda. Pasiring dyan sa Kamalig. Kamalig. Kaya man dyan ground break o nagmasabutan. Basta may activity pa dyan, programa sa MICES na proyekto yan sa poon kan pamitisan kan Mount Kituinan tabi pa rin. Di yan so, Padring Jimmy, developing story, may nagrampahog dyan na truck, kumbaga, truck. Truck, ligado truck sabi ni Sir Rick na Mendoza. And kaya kita nagpa-pull out. Anyway, yaon man duman sa mobile na walat sa Joshua. Yaon man nakabuntot duman sa grupo ka na AKB tabi pa rin. Iyo, sige. Okay, so abangan taon-taon proceed na kita duman sa Banuan ka na Kamalig. Jimmy na salita, DCGB News. DCGB on assignment. Yan, on assignment man, taigwa po nin vehicular accident da dyan sa may Salugan kan Kamalig. Ipinagpaabot ka ni Manong Rick Mendoza na initial na informasyon, nakatutok man dyan sa tuyang pag-iriba. On assignment man girara sige ta aramon ta daw kung ano sa initial na informasyon dyan sa sabing truck na nakasangsang dyan sa may Salugan. Nagring ang cellphone ni Manong Rick na Mendoza, yung traffic division kang kunyan kan apse mo. Manong Rick, good morning. Ay, good morning, Manong Pio. Naagihan ko ito sa bago. Kaya nagapod ako kay Jimmy. Nakagilid so dump truck. So pang naghahakot ba kayo ng mga boulder tapos graba. Oho. Nakatagilid na duman sa may... inda ko may tinamaan duman na harong tabi, Manong Pio. Taday man ako nagbaba na. Allegedly, nawaraning preno. Oho. So eksaktong lugar? Sa may inibagap ang road na pasiring sa TESDA kang Kamalig. Oho. Kung halik kang Legazpi, right side. Opposite kay to, sa opposite sa Ibong. Abi kung halik kang 3rd district, right side man. Yan, oho. Di nakasangsang sa gilid. Iyo, tabi. Tagilid siya. Nako, di kumusta sa trafiko kanina gihan mo tabi, Sir Rick? Oo, nagluway-luway so mga auto siyempre, tamay mga nagresponde na mga mga Bureau of Fire and then police kang Kamalig. Kaya lang nagdiretso na kaya ako may pigbubukod akong oras. Opo. So, abangan na lang siguro patapasiring naman si Jimmy. Ay, sige tabi. Sige, Manong Rick, thank you so much. Sige. Yan, tabi, ang sitwasyon, igwanin itong sudarakulaon bagang truck, nagharakot na yung mga boulders, as in iba pa, suminangsang sa gilid padingnal, kunali kang 3rd district, right side, harani duman sa may entrada, pasiring sa TESDA sa Kamalig. Nakalampas yaning date gayon duman sa kunyan, sa Provincial Engineering's Office, kunhali kang 3rd district. Yan. Okay, sige. Na susubaybayan taan na mga istoryang andyan, and yung tropa natin nakatutok man dyan, baka yaon talaga siya ma'am siya sa grupo ni kunya pigapudan kuman si Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. tas yan Executive Director bagakan ako Bicol, baka yaon duman ka iriba nara kong Joey wala nara Congressman Zaldico. Yan, so mariskad na lang anytime kung halimbawa mag-signify mo yan, pasok natin si Congressman and Attorney Mayor Pido Garbin Jr. Kung mag-signify na yaon pa kita sa programa, ilaog tatabi. Iyan po kung dadangugon ta very intently, itong supahayag ni Congressman Joey Padingnal, makukunyang ka, mai-entice kang maray. Pero ining sa kuryente,
for so long a time, 20 years mahigit, maging sabi ba ni Congressman Saldico, 20 years na ang problema talaga sa kuryente, ang Aleco baga. Perminagad na problematic kita financially, lalo na technically. Yan. Dai kaya kan Albay Electric Cooperative, ta perming negative, kung sa libro di kwenta, perming negative. Dai nakakabungkaras, brownout, digdi, systems loss, duman, aagihan pa kan bagyo, dai ni nagtitiwala pa ding na magkaigwanin, magpasublin ng kapital. Ta perming palugi nga ni. And pinagdiagnose iya nara Congressman Joey, Congressman Zaldico, ang saro sa mayor na problema talaga dyan is capital infusion. Ngunya, nagibuhan in remedyo. Tinawan kan gobyerno, pinag-alukaran, iyo na ayan tabi. Halos 500 million kabangang bilyon, igwa pa nin mga idadagdag. Kaya mapuo na po, nagpupuo na ang physical na rehabilitasyon mismo, pati na ang pagbugtak ng mga ekipahe dyan as in personahes. Ano? DZGB Flash Report! Follow up dyan sa kamugtakan sa Kamalig. DCGB on assignment. Chief Jimmy. Yes, dahil kita nakantos pa sa Kamaligaw, kita digdi sa ibabaw kan sa tulay sa Barangay Banaw. May karambola tabi pa din ni na mga lunadan, mga trucks, tapos kotse, motor, yan sa tahaw kan tinampo. Dahil pakipulis digdi sa mga oras na bata grabing traffic ka sa mga oras na tabi pa din. Digdi sa lugar na ini, digdi sa Barangay Banaw. Sa Banuan ka na ginubatan na nahiling niya to digdi kutsing puti na unplate number UIR 436 going on direction dyan sa sentro ka na ginubatan. Tinumbol ini sa likod na parte ka na LPDC truck 2 plate number in HS 6978 and plate number. So dahil naman yung tao ining kotse sa mga oras na ini and igwa pa ni nakasunod na truck. Dit pang duwang bagay ang pwedeng sumalpok na ang sistema pa din, sinalpok ining kotse sa left side. Pagkatapos may nakasunod pang truckman, maringaning dahil nabundol naman sa right side. Sa rosa ng truck ang nakabundol, pero sa mga oras na ini, bilang epekto tabi pa din, grabing traffic sa mga oras na ini, digdi sa lugar na ini. Napagduwa, dahil nag-aabante, ang pasiring dyan sa ginubatan sa mga oras na ini, dahilan to sa inutan, igwanin reblocking. Pagkatapos digdi sa lugar kan pinangyarihan ko, kana aksidente, nayaw na kungunyan digdi. Sir, excuse, digdi po ka mo? Sa media ako sa ay, kagawad ko digdi sa Banaw. Pangalan mo? Mark Nahe po. Mark Nahe, kagawad Mark Nahe kan Barangay Banaw. Ano nangyari, sir? Sa actual na pangyayari, sir, mura man kami. May nagapod sa barangay na may nagbanggaan daw. Nagdigday kami, harap na po. Sa pagkabot niyo, may dinara sa ospital? Dahil man, sir, dahil man injo. Ay, very good. Dahil man tao, sinalpok sa libutan man sana. Ayun, sir, driver. Siya po, sir, driver. Ay, maibong kita. Sinalpok man lang. Salamat. Dahil ini ano po, ang problema tango niyan, traffic. Nagapod na kami, sir, sa municipal. Police station. Okay, so, pangapod ang giraray, sir? Pangapod ang bilang officer kan barangay na mag-proceed yan ba, otoridad police? Okay na po, sir. Napuno na naman para sa mensahe para sa na lang turista, lalo po ading mga agihanta medyo lubak-lubak na. Magiringat na mo, loy-loy sa pagmaneho. Okay, so yaw naman sa mga barangay tanod nindo, no? Okay, so habang naipakan pulis, pati may mga tanod naman. Thank you, kagawad tabi. So maibong kita dig. Sir, good morning. Sa media po ako sa DCGB. Ano nangyari? Ano po? Kamon driver kang kotse? Ako ang driver kang kotse. Okay. Tapos, kapabalyo ko lang kitulay. Okay. Magkasunod kami. Tapos, may nainot na sarungban. Nag-overtake. Lagpas kitulay kidikit. Nag-overtake suban. Diretso. Tay mo? Tapos, sumunod man ini. Itulay. Iyo, dapat tayo baga siya mga tulay. Ay, nag-overtake sa tulay, suban, nag-overtake sa saay mo? Nakalagpas na akong tulay. Nakalagpas ng tulay. Kakalagpas lang tulay, suban, diretso. Okay. Sabi ko, tapos maya-maya, yung ininang ang truck na sunod sa van.
Sunod sa ban. O tapos, traffic si Van, pinagbigyan ko. Dahil aram ko ang sitwasyon pinagbigyan ko ni Digis. Pero, siyempre, di mo na ako papaipit doon sa tabi. Kasi, ano din masikip din doon. Sa gilid. Itong truck, pumuntok sa bana. Pero ako pa rin ang una, di ba? Natatakot siya sa mga salubong na malalaki bypass. Ayaw siguro niya dahil wala siya sa linya kung sasagiin siya talo rin siya doon ako naman ang inipit niya. Okay, tinamaan ka sa... Nakita daw niya ako. Sabi ko, nakita mo na, bakit tinuloy mo pa? Mabigat sabi niya. Mabigat daw yung karga niya. May karga siguro yan. Ano daw mga karga niyan? Ano ilang truck ito? Ano siya? Graba garo o ba? Graba, dahil taaram ko na ng karga. Ano pangalan mo, sir? Roy Semi. Roy Semi, taga-sain ka? Tagaligaw lang. Tagaligaw, pasain ka? Ma-attend ako CDA mo yan na seminar sa... Cooperative Development Authority. Opo. Sa Astrodome. Sa Albay Astrodome. Linis ka makaabot yan Ayun ako makaabot araw na kayo Ano ka po sa CDA? Ano kita? Cooperative member kita. Cooperative. BOD ako ng Bakuday ko. So, ang good nyo, sulo ka man sana? Dua kami. Tulo kami. Safe man na dahil problema? Dahil may problema. Lang, so ako may problema. Ngunyan dahil pakipulis agad sa mga oras na yun Nasa haros, okupado nindo, okupado kontrakta, dahil pa mapigiro ng gadabi pa bako man rugado ko na pa. Bako man rugado, pero butas yan. Hinadukan niya talaga. Lips to lubutan? Side kan lubutan. Okay, so thank you so much. So, nasa driver kan truck. Yan doon sa kabila. Sa ibong man. Okay, so thank you so much. Ang good news. Suduwang kay ba mo dahil man safety man. Safe ka mo. Dahil man kami makakasanita luhay-luhay man sa sa traffic ko kaya baga. Kaya lang, ang nagdiretso siya, sabi ko tayo mo ko nahiling kaya lang kaya magapat. Okay, thank you so much. Yan ang kwantabi pa rin. Although, yan, problema, traffic digay, pero pag-abot naman sa malunad, dahil problema, salamat sa Diyos. Thank you so much. Pade, Compadre Jimmy, okay. Ang location exacto is Banao, Ginubatan. Banao, Ginubatan. Inatulay na dyan na dakula na halawig, Okay. Ang direction kan mga bihikulong nagka-envuelto sa aksidente is pasiring sa 3rd District o pasiring sa Legazpi over? Going Legazpi. Okay, going Legazpi. So ang nangyari, pakalampas sa tulay, di nagsusurunudan ining kotse, van, and truck. So kotse na iinot, nag-overtake so van, kanya na sinaduman pakalapas sa tulay, facing direction Legazpi. So minagasa so van, nag-overtake, nagsusunod man so truck over. Correct. Okay, pag nagsusunod so truck, gumilid-gilid ning diit so kotse, so kotse na inutan na kasuvan, ngunyan, sinakob pa kan truck so kotse, tamagabat so truck niya, siyempre sinakob, dinundol so likodan na portion kan kotse, maray nga ni, tadai maning nagkadireskwadeng mga personas over. Correct, pade. Okay, so ngunyan, ang traffic both Legazpi direction and 3rd District direction matindi pa kung Padring Jimmy. Opo, tabi pa din. Yan. So yan ang pinakamalinaw na kuwangkan. So ang advice sa mga motoristas dahil na magaging una dyan pwede gayud na mag sentrong ng ligaw pero pag sentrong Ginubatan pero pag luwas nila dyan sa may tulay na naman traffic tas ya so kuwan. Wala option pa din. Kunalik ka Legazpi, pasiring kang 3rd District, wala option. Tamaluwas ka dyan sa may kuwan, maluwas ka dyan sa may palaog ng sa tulay, yaw na suburuntutan na traffic na naglalaan sa tulay. Wala pakipulis pati, siguro yan. Naku, bata siguro po ka narakong Joey, narakong sali, pasiring di sa... Maki-advise na lang sa Karadjoswa, although, hindi kung patapos na ito naman, sandali lang, kung digdi sa driver, tanganing balansyado kita. Kamu po, sa sa driver ka na Hindi, sige data. Nakasurukol-sukol na, digdi pa rin, pero bako pulis ni. Nagamurunta, nagapulgadiran. Pulis ka? Ay, ay, wala kaya. Kung pulis ka muna kasi bili ng mga mati yun. Nagapulgadiran. So di ako sa driver contract, wala na ko na lang yung driver contract, sir. Wala kaya. Ang truck ka lang pasukol. Anong karga contract? Ako nagpasukol pa lang.
So driver kan sakay na daw. Nagpulgadero. Ano sukol ba kani pa pag after accident? So police. Post accident kuan, nagasukol police. Also sa traffic division. So sino ko pala nag-drain technician? Pulgadero na. Pulgada lang ba? Nagdaragaw-dagaw na. Dagaw ni Kay. Ay, ito si driver. Basta rin pa ito istorya pa rin. Kuan pa, dahil man ki problema sa lawas o kung ano, traffic sila dapat mamanihiran traffic digdi sa lugar na yun. Bata maaragi itong grupo, Iyo. para kung salde, kung Dewey, sa lugar na yun sa mga oras. Ay, kalambal-kambal na accident rin. Pagkari kita nakantos naman sa lugan, Iyo. o yun ang arin, di kita natuong sa ibabaw kan tulay, lampas tulay, di sa barangay Banaw, sa Banawaan kan ginubatan. Di pag-abot naman duman sa Kamalig sa Lugan, parehong direksyon paligas, piigo ning truck na nakasangsang man sa gilid. Kumpadring Jimmy, una putol si Padring Jimmy. So, yan, baka nakaantabay dyan sa grupo na rakong Joey, buda na Congressman Zaldico, nakamonitor ka mo dyan sa AM radio, expect very heavy traffic dyan sa may Banao, Ginubatan area. Ta may nagdiringkila na vehikulo, maray nga ni ta dahil man na diskwedong person na ang nangyari pa kotse, van nagsurunudan. Pagkalapas sa tulay, suban, auto, suminagasa ng tol, overtake, suminunod man so truck. Pag overtake nila, nahiling kayo na may nag-adang-adang from opposite direction, naggilid, sinakob so kotse. Nagilid na so kotse nga ita, naglilikay na, sinakob pa sulubot kang kotse. Maray nga ita, dahil man nagkadreskwedong persona. The only problem is, very heavy traffic dyan sa Banao, Ginubatan. Both Legazpi direction and 3rd District direction. Kaya, so grupo dyan, nara Congressman Joey and Congressman Zaldi, paki-expect na very heavy traffic dyan tabi sa Ginubatan. Pag abot naman duman sa may Salugan Kamalig, may nakasangsang daang truck, dakulaon man na truck sa gilid tinapo, harani duman sa may entrada kan TESDA, direction pasiring man sa Legazpi, suminangsang sa gilid. May mga bareta kita alas 10, mabalik ang programa. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andres Gloria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago. Kaloy Andres Gloria. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang
Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 19. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinakusog ang Department of Trade and Industry ang pagbantay asin monitoring kaini sa dakol na produkto na mababakal kan mga Pilipinong konsumidores online. Kung sa siniguro ka nasabing ahensya na seryoso sinda sa pigibong paghigpit dahil sa ngunyan pigagamit na permikan publiko ang mga e-commerce platform. Sigun man kay DTI Secretary Maria Cristina Roque na makusog sa good ngunyan ang online shopping na nagpoon durante kan pandemya. Dugang pa niya na kan mga nakaaging aldaw, ipiglansar ang sarong pagtaripon kaibahan ang mga darakulang kumpanya ng e-commerce platform para ipaabot na nahaadit ang ahensya sa mga produktong tulos na nababakal sa online. Dahilan digdi ipinag-orgulyo ni Roque na day-to-day basis ang sa indang pigibong monitoring para sa indang pagtutok sa mga produkto online. Alagad patanid man ni Secretary Roque na dapat bako sana ang ahensya ang naghihiro kundi hinagad niya sa publiko na maging marikmat asin maingat sa mga pigbabakala. Pangapudan niya na tulos i-report sa indang opisina ang mga online shop na nakakapang biktima o nanloko sa sainda. Yan ang pangalas 10 na barata hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Hindi pa tapos ang ating laban. Mahaba pa ang ating paglalakbay. May pagkakataon tayong gawing mas matibay ang ating hanay. Muli nating gisingin ang lakas ng nagkakaisang taong bayan. Muli nating ipaglaban ang Pilipinas ng ating mga pangarap. Tara na, ipanalo na natin Senator Kiko Pangilinan! Whole ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ang
lahat aprobado na yan. Sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao maka-Diyos matinapang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo, programa kantes asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Follow up, Chief Jimmy. DCGB on assignment. Chief Jim. Yes, salamat padi. May nagabot na duwang pulis. Nag-abante na kita. Ang problema talagang may problema talaga sa lugar na ito. Pag inutan, kurbada naman, balampas duman sa tulay. Pag inutan, makurba kapag pasiring na digdi sa binugsakan. May reblocking digdi. Kaya ang traffic duwang kaptang. Bata digdi sa may inutan man, digdi sa may hampangan kan na binugsakan elementary school. Dire ito na sanang magharado ka ng mga bus truck. Dire ito na sanang padigari mga buhok na sa kaninipisan distansya para magsarabitan. Kaya so, advice dyan sa grupo, kung pasiring digdi, baka mag-device na kung saan pwede mag-agi, baka sa recommendation sa bagay pwede mga guide kung may mga guide yan na pulis sa sentro. Oo. Tora man ibang choice magyan digdi tabi pa de. Talagang digdi sila mga rage. So yan na pa de. At least tigwanan ni nagabot na pulis sa mga oras ni mamamanihar na ito sa traffic. Nagabanti na ako, forward na ako pasiring sa Kamalig. Kimi na salita din si Jimmy News. Thank you so much, Chief Jimmy. Yan. Uniyo, tama. So, may pinadaraman si Andy Mar na retrato ka sa truck. Yan, dyan sa may Kamalig. Day man makaka-affectar sa trafiko. Ining sudig di sa may Tesdakan Kamalig tabi ano. Yan. Andali, may nag-upload sa tuya. Baka related ini 1928. Hello, good morning tabi. Hello, Sir. Yes, sir. Kasi ako dyan sa binagsakan niya na traffic. Opo. Pwede pong magidigdi sa Masarawag o Herrera, tapos Ligaw. Pwede. Masarawag, Herrera, Ligaw. Para hindi na po mag-bulan traffic dyan. Dia may phone, Masarawag, Dunya Tumasa, Bulagbuka, Herrera, Kaliwa. Iyo, totoo. Ligaw. Pwede. Ligaw po. Pwede dyan. Sige. Pwede man dyan. Thank you so much. Sige, yan. Pwede naman na opsyon. Pero maluwas na naman yan dyan. Pagkalapasan na ning diit sa tulay. Diyan, then balikan ta itong dyan sa Kamalig, sa Salugan. Dahil man magkaka-affectar sa traffic o taso truck. O yan man agad sa one lap pa sa tinampo. Sa shoulder, lap pa sa shoulder. O tuminagilid sa truck ko. Garo so mga rueda lataw gabos tagilid naku inda kun na sana dai na piligruhan kay ni so driver Endimar taan tagilid niya duman sa left side kan truck driver side. Jesus ko tabi yan yan ang kwan yan sa Kamalig tabi nangyari. Tapos diyan naman sa Ginubatan. Kaya so grupo dyan narakong Joey, narakong Congressman na Salde, nagkuhaning opsyon. Sabay may makakakunyan sa inda dyan, makaka-guide kung saan. So truck napigya kuhan na sa DCGB News online na tabi. So nangyari dyan sa may Kamalig. So kuhan yan mga minor vehicular accident. Dahil manin na sana ining sa truck diyan sa Kamalig, dahil napiligruan so driver. Dahil napiligruan so driver diyan sa kuanaan sa accidenting yan. Taso tagilid kan truck pasiri digdi sa apling sa driver side. So duman naman sa Ginubatan nagdiringkilan sana. So truck man na dakula
inabot su bukbut kan kotseng na susundan niya ta antrak bagabat yan pag nagpredo pa ding nal igwa pa ning buwelo magabat baga yan pagkalapas man yan sa tulay kan ginubatan hali sa Kampuan 3rd District. Ingat sa natabi now itong sa rehabilitasyon kang kuryente unadang po na din Maraiso paliwanag ni Congressman Joey very comprehensive na po tabi yan pag so taramon baga ni Kong Joey pareho man kasuhapon duman sa naipasabutaman sa programang Bicol Target kaipuhan na ang ama po na physical works bako lang na financial engineering physical works na ngunyan ang mangyayari ma-installar na nin ekipahes mga substations gabos physical assets tanganing mapuuna na unstable duro-diretsong supply nin kuryente. Pero dahil man nangangahulugan na sa aga okay na matrabaho pa sa naayan ning kuan physical ma-install nin mga substations, transformers, gabos. And sa driving factor ng ekonomiya kuryente, stabling supply ning kuryente. Iyan ang pinaghanap kan mga negosyante, igwa kang faktoriya, dapat igwa kang tultol na supply ng kuryente. Yan. Pag na saro yan sa major component kan economic drive ang kuryente. Pag nahihiling kan mga investor kapitalista maray ang supply duman ng kuryente. Mina brown out man mga minutes lang. Mga siguro minutes or 1 hour at most. Tapos nare-resolveran tulos, then yaon na steady supply kang kuryente. Yan. Very fertile ground yan for investors. Maburugtak kan sa inang investment digdi. Pag nagbugtak ng investment, halimbawa faktoriya, mga ipuning gwardya paringnal, mga ipuning driver, mga ipuning office worker, mga ipuning mga engineer, mga ipuning mga technical people, o employo baga yan. Pag nag-employo, may sweldo. Pag may sweldo, may pambakal ng bagas, may pambakal ng kamatis, sibuyas, tinapang siging mahal. Yan, may nagsirkular ng kwarta. May nagsirkular ng kwarta. Horizontal spending ang napudkaan. May nagsirkular ng kwarta. Stable ang kuryente, may mga makwa ng hotel. Plus ito manaso international airport. Yan, stable ang supply ng kuryente sa operations kan airport. Kaipuhanan iyan. So portion nga ni kan speech ni Kong Joey Casubago na igwa na ipasabutan na ni kanakaaging simana igwa na ng technical working group nag-aadal kan magiging operations international flight paringnal South Korea saro sa nabitan Thailand igwa pa ata then apera kan paglanding kadigdi igwanin mga eroplanong malayog pasiring sa man iba-iba pang tourist destinations bako lang Manila, Legazpi, Cebu, Iloilo, yan. Kumbaga, digdi na magsarabat-sabatan sa airport, magsuro-saraglitan sa runway na yaon dyan, paglanding ka itong international flight, halimbawa from South Korea, paghali digdi sa Legazpi, kung gusto magpasiring sa kung saan naman na tourist destination, igwang biyahe. Yan. Kumbaga, terminal ini, magiging hub, terminal kan man iba-ibang rota nin eroplano. Kung igwang supply ng kuryente, yaon po yan dyan tabi. Saro sa mga economic drivers man yan maray na gateway para po sa kunyan para sa mga turistas ining airport tapos sa Pantalan diyan sa Pantaw igwabaga dyan economic zone na pinagpo-propose digdi sa Legazpi igwabaga dyan ongoing nga ni so trabaho man dyan dyan sa may boulevard baga international port yan padingnan ang madroong dyan mga cruise ships although sa mga cruise ships nagasaglit naman digdi sa Legazpi kumbaga pero magiging port of call talaga yan inadakulaon na dyan baga sa may sleeping lion yan ang kwan dyan iyan ang tama kan dyan na trabaho yan na international port sige yung interview natin kay Alkalde, Attorney Pido Garbin Jr., kanako Bicol, sa masunod, may reseta siguro sabot tayan may okasyon sindag nakulaon mo yan, ay reseta na lang, one of these days, yan na interview para sa iba pa nga plans and programs and itong sa outreach services kan ako Bicol. Padingnal, pwede na,
hilingan na tabi o pwede na may go signal na o pasiring dyan sa Kamalig ang grupo na nara Congressman Joey dyan sa Kamalig para sa pag-inaugurar pa nin sarong dakulaon na proyekto dyan sa iluluwan kan Kamalig ining meetings, incentives, conferences for education and sports building yung MICES buda ining so groundbreaking pakang Super Health Center yan sa barangay Iluluan kan Kamalig tapos at Tinago yung MICES. So very busy day po yan. Antabay nindo ta madadangog nindo ang mga detalyes pa manungod sa siring na okasyones. Eto na padingnal sa tuya na pwede na kita may clearance na. Hali dyan sa master control. Sa pangarang kabilog na tropa, salamat kan sa ido pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Dahil maghali, masunod tulos ang samuyang news director si Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Realize true comfort and